Sarap pang kumain. Ay, sikreto. Nutrient yan. Mula baby hanggang ngayon. With 17 essential vitamins and minerals. Lamang sa ibang kids multivitamins. Para sa anak ko. Alam ang PJ yan. Basta nutrient, lamang. Ang gagawin lang yan. Mahalagang para ang nutrient ay hindi gamot at hindi dapat pagiging mga gamot sa anong uri ng sakit. Bigla! Bigla! Kapag laban, wako na nagpapahirap, diba? Ang kubok na sumasaba. Paparting mo, diba? Diba? Bigla! Nanood ka na dyan. Pinashin na. Kinaskus mo pa. Switch to L'Oreal Parallel. 15 minutes lang. Bilis-bilis ang matcha. Bumutos mo sa washing machine. Second to the number wash ang L'Oreal Liquid. Rapid growth nutrients can slow down bone growth. Give him Pediasure Plus with more growth nutrients versus regular milk to support strong bones and 1.5 times faster growth and increase. Also available for teens. Hindi kami iniwan, hindi kami pinabayaan. Tuloy-tuloy ang tulong, hanggang kami nakaahon. Si Camille, tatak Villarreal, tumutulong sa mahirap. Si Camille, tatak Villarreal, katuwang sa kabahayan. Camille Villar, tatak Villar, itatak sa utak, number 66. It's time to ano mang lutuin, confident na tayo masarapin with all-in-one Magic Sarap. Kaya naman ang tortilla, pagpapa, it's magic! Ang mga kahilingan dapat tinutupad. Kaya sa Tupad Party List 148 sa Balota, bibigyan ka ng ayuda at trabaho. Kung ano ang mga pangako, tupad agad. Tupad Party List 148 sa Balota. Bigan ka! Pabiling ice cream, please! 2% free, love Ano nga? Kayang-kaya ang select of bestsellers 2-in-1. Tumitin na lang. Cookies and cream and rocky roll. Ang nangabuso, walang pinipiling biktima. Ako, walang pinipiling pagtanggol. Saan man, kailanman, kampi tayo. Pero may tulpo, kakampi nyo sa Senado. Coffee Blanca, the number one creamy coffee in the Philippines. So creamy. Winner sa akin to. Good yarn, that's why it's the number one creamy coffee. Coffee Blanca, creamy and gentle sa tongue. Hindi. Pawis. At amoy araw. Yan ang mga matchang kinukulila. Buti na lang may Brace 3-Wash Pack. Nagtatanggal ng mancha sa unang babay pa lang. Sige sa mancha. Brace 3-Wash Pack. Sa lugar kung saan may kawalan o kakulangan ng trabaho, pagkain, edukasyon, kalusugan, karamay mo. Ang number 60, ang probinsyano party list, dahil at sumama sa kampanya sa pag-unlad ng ating probinsya. Sabihin ko na si Manalo ang pangarap mo pag may kasama. Sabihin ko plus may chance at ang manalo anywhere, anytime. Sabihin ko plus manalo ka sa kaibigan at pangarap. Kapiling sa tumakan ng mga tagumpayan. Sabihin ko plus may kaibigan kasama mo sa panalo ang bingo plus. Sabihin ko plus may sama na marami ang marami pwesto mo sa panalo ang bingo plus. Sarap pag-road trip! Flanax deals with the real cause of pain. Weekend. Bilas pa natin ako. Sobrang sakit! Panatan sa Flanax, new from Taiso. 1, 2. Sobrang sakit. Relax na. Flanax deals with the real cause of pain. Weekend. Panatan kami. Sobrang sakit. Panatan sa Flanax. New from Taiso. Basketball has always been a big part of my life. To me, very
good at everything. It's game day with Bet88 Sports. Bet88.ph. Discover beautiful hair like never before. Introducing all new Creative Triple Keratin Serum Conditioner with 30x keratin serum for ultimately perfect straight hair. Try all new Creative. May something. Umishi crispy patata. Taas ng lagnat, ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. From Tyson. Sobrang init. Mag-ingat sa dehydration. Non-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. From Tyson. Your playground, now online. Bet88 has over 1,500 games, secure and fast gameplays, and a pay for fun option to try all the games. Ibang swerte ko, Bet88.ph. Bakit? Bakit ba? Nay! Fatima! Nagulo sa CBO, no? Ayan! Sana wala naman sa nangyayari kung grasa at Timaki. Labi na ang panahon ngayon talaga, no? Pati ngayon, may pangalaan na. Sige po, salamat po. Sir, hindi ko ba dinala yung mga hinuli sa City Hall? Anong pangalan? Nandito mo. Oo, nandito siya. Ano mong kaso niya? Illegal possession ng firearms po. Iniimbestigahan na rin kung kasali siya sa ang pagpapatay kay Mayor. Hindi mo nila magagawa, mabait ko na ako. Siyempre po, mabait. Anak niyo eh. Pero nay, nahulihan siya ng bahay. Illegal yun. Ganun na rin. Pwede mo bang makita siya? Balag. Sir, samahan mo to kay Lilito. Sunod na lang po kayo sa akin. Wait na lang po. Bakit? Bakit? Ano ba yung nagkikaso mo, ma? Bakit may baril ka? Yan ba yung baril na ipapalos mo yun, ma? Sorry. Wala naman ba ako tayo ng kailangan pera eh. Pagpapasyon ko lang yun. Protection! Hindi ko pinakaso mo. Sorry, ma'am, nagsisisi na ako. Tulungan mo ako, ilabas mo ako dito sa loob. Hindi ko alam kung paano mo sasabihin sa mga kung mangyayari sa'yo. Ilalabas ka namin. Pabilis ka namin dito. Ilalabas ka namin ha. Sorry, ma'am. Pabilis ka! Okay, lumagi. Sorry. Good evening, Ma'am Jean, Arlen D, Sister Sulihatin, Ma, Baby Bear, Belmix TV. pa. Wow! Thank you, Ma'am Jean. Thank you, thank you. Doon siya kinakapatayin. Dapat kasi higpitan mo na yung security mo. Baka sa susunod, hindi ka na swertehin. Who the hell wants me dead? Alam mo kung sino naman ito.
programa ko. I will give them hell! Sa tagapagtanggol, minamahal saan magsubok ng Luzon. Nandito po kami sa Barangay Pineda, Pasig City para makatok ng bahay. At alamin kung ano pinapalitan. Bravo! Uli! Marites, anong pinagkakagawa mo dyan? Bakit ba batang kaya mo pinapalitan? Kami. Magaling! Ay, malapit si Coco Martin! Sino ang paborito niyong karakter sa Batang Gago? Sino naman yung ayon-ayon? Anong pinakapaborito niyong Nagsina. Kung ano po, pinalayas lang kung Gilligor sila. Sinabi ko kayo nila, ano ba ang natututunan niyo sa Batang Quiapo? Maling mo yung mga kaibigan at pagtulong sa kapwa. Pamilya ko, pamilya ay pamilya ko. Maraming salamat sa pagpapatuloy niyo sa amin sa inyong mga tahanan. May mga regalo kami sa inyo! Meron ba kayo? Brand new TV! Para, pag pinanood niyo yung Batang Quiapo, mas masaya! Anong message nyo kay Tanggol? Marami ka pa po sanang matulungan. FPJ's Batang Quiapo. Ay, masaya na ang asawa ko. Eh, kung hindi niya tinanggap na ba ang binigay mo sa kanya? One time we're moving at the 1 o'clock. Tapusin natin ito. Pasok na kami. You have to calm down now. I will show you something. You have to move. Wala na tayong oras. Wow! Thank you, Boss Bell! Thank you so much! Wala din yung lahat. Ikaw, Julius, anong nalaman mo tungkol sa bata? Sabihin mo nga sa akin, ang totoo na nandito ka para gagawin ako, na hindi ka nakapara sa katotoo. Hindi ka ba natatakot? Wala yung ginagawa mo sa nililas na siya na sila katotohan. Handa ka ba mawala ang lahat? Same grace. Tilang ha? 3 p.m. Ano ko lang, open ko lang laptop ko mag-start ako sa inyo, mag-play. Sa inaaresto ka namin sa pagtatay kay Andrew Irma. Hindi mamumura ang mga bakas. Kwintas mo yan, di ba? Punong-puno yan ng DNA mo. Hindi ko maintindihan. Walang kailangang sabihin ng client ko. Mulver, Nora, oras na para sabihin ito. Markado na nga ba ang katotohanan? Yung Kuya Andrew, DNA ko at yung kwintas ko. Si T.I. Brenton, dating natin siyang patunayan na ako talaga ang may kasalanan. Ginugulo lang namin ito. Liar, the last dream. Wow! Thank you so much, Ma'am Jean! Thank you! Thank you sa palipad! That's why kahit manampas sa Hills Day. Hindi kinain sa buko. Pero kaya na, Ariana with Brown. Mas Hills Day, mas natuloy. With 10X Power Play. Panoy na ang linisipin na siya. Posible sa Ariel. May hindi dalawang dekada ng namayapa ang idol ng mga Pilipino. Pero marami pa rin nakakaalala sa pagiging madulong ni FPJ. Sa FPJ Panday Bayanihan, saludo ko sa kanilang pagbibigay pag-asa at tapat na pagtulong. Patuloy na pagkalinga at patuloy na panindigan. Progress. Yan ang FPJ Panday. Saya-saya! Saya-saya ko ngayon. Thank you so much! Sa extra rice ng ulam, sauce, savor, sulit mo sa meals. 99%. Shulihatin, sis, please wait. I will play your video. Mandalo yung alagang-alaga ang mga nanay at nanay.
Di sa Millennium Baby Project, baka itong baby ko. Nagulat si Ma'am Jean. Wow, makulay ang gabi ko ngayon. Thank you so much sa inyo dalawa ni Boss Bell. Ang kanilang kapansanan sa isang magandang kinabukasan. Of course, dito, pwedeng di na magkusot sa Surf Ultra Power Liquid. May liquid na rin na pwedeng di na kusutin. Ang pwede mas na ang kusutin sa Surf Liquid. Higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Drink Gain Sure Gold with strength from MD and YBG. Help build the cycle of strength. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatakling ko Dapi. Supremo ng Senado. Dito Dapi, number 35 sa Manota. Dito, dito, dito Dapi. Wow! Huwag ha? Hindi ka kasi nag-conditioner. Oo nga no, tatlo lang Ma'am Jean. More vitamins. Tatlo lang. Hair that gets more beautiful. 5 yung nakatambay nyo. Now 30% more. Ano na naman si Lolo, hide and seek na naman si Lolo. Molecule for School Free Plus. The only one with Hi, sis, Shalihatin. Thank you so much. bata may lahat, dapat ready sa paglaki. Sa lugar kung Andiyan na Ma'am Jean. saan ang trabaho, 5 na. edukasyon, kalusugan, karamay mo. Ang number 60, ang probinsyano party list. Dahil na sumama sa kampanya sa pagdunlad ng ating probinsya. James, topic ko na. Grabe ba ang kamusli na si Kuya? Sampulan mo. Girls, each and every time there, baka di mo brang harsh to. Dapat safe and gentle care. PH Care. With care na natural. Refreshing, nourishing, lightening. That's care for every girl. PH Care. Dad can make dishes special with Ladies' Choice, the #1 mayo with best quality ingredients, 100% farm fresh eggs. Wow! Special. Ladies' Choice. Busog na busog ako Ma'am Jean. Kasi ang ulam ko, ginisang sardines na maanghang. Nag-iisa lang ako dito sa bahay ngayon. Kasi umuwi si husband Ray sa sa Iloilo. Sa Sunday pabalik. Let's begin. Sabi ni Doc, healthy eating. Sabi ni Doc, sleep early. Sabi ni Doc, unahin ang immune system. Immune Pro. Puro para balik 100% immunity. Magtiwala sa Pro. Sabi ni Doc, Immune Pro. Hindi lang yan. Sa paglaban, rapot na nagpapahirap, iba ang subok na sumasabak. Sa parties ko, rimbang iba. Ready to enjoy more chicken joyous moments? Try the new Chicken Joy Perfect Pairs. I believe feeling beautiful isn't just what you put on your skin. It's what you take inside. That's skin confidence. And no one knows my skin like Myra E, the top skin vitamin. Powerfully works from deep within to help boost collagen and enhance skin. Kaya skin pa lang, kita mo na, feel mo na, pansin nila. Millions of glowing Filipinas choose Myra E. Join us and get that Myra skin confidence. We know, right? Ang mga puso walang pinipiling biktima. Ako walang pinipiling pagtanggol. Saan man, kailanman, kampi tayo. Erwin Tulfo, kakampi nyo sa Senado. And delicious! Ang bango! Ang
sarap! Kapag may Hansel sandwich, ang study time, Hansily ever after. Padating na si Mama. Malinis na ba lahat? Yung ba na naman? Ha? Mababad ko ba sa please? Yes naman! Ang galang states of germs, guys. Linis na? Galing mo talaga, mahal. Looks unstoppable. Pag walang responsible mining, walang selfie. Walang chika, galing sa cellphone. Batteries, galing sa mina. Walang car, galing sa highway. Dahil pagkalan sa metro, galing sa mina. Galing sa mina. Bagong video, bagong lakas ng bagong Pilipinas. Third playground, now online. Bet88 has over 1,500 games, a secure and fast game place. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte to. Bet88.ph. Flex ko lang sila Nala at Lola. Okay sana kung laging masigla, pero hindi may iwasan ang ubo. I have something for that, Beth. Plemex for Kids Lagundi Syrup sa ubo at hika ng mga bata. Ay, naku. Plemex for Kids. Gawa sa natural na lagundi, tinutulaw at pinalalabas ang plema. May orange at banana. Para sa ginhawa ng mga bata, Flex ko Plemex. Pambatang lagundi, Plemex. Nag-update ang laptop ko, Ma'am Jean. The burger. And here's one from Food Panda with 100 pesos off. Now that tastes like a good deal. Body pain can stop you from doing your best. Pagod na ako. Buti may salon pass. With direct penetration of ingredients, relieves pain immediately. Gets long-lasting relief that lasts up to 8 hours. For shoulder, neck, and back pain. Ganda pa rin ang pakiramdam ko. For pain that massage alone can't relieve, use Salon Pass. Relief that sticks for up to 8 hours. Pag-umay sa kainan. Isang citrus ang kailangan! Pagto? Tikman ang pecho! Ngipin! Sobrang sakit, Klanax na. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Pananagas ako. Panataga Klanax. From Taisho. Sarap mag-road trip. Sobrang sakit, Klanax na. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Panatag ako. Sobrang sakit, Quite panataga Klanax. From Taisho. More growth nutrients versus regular milk to support strong bones and 1.5 times faster growth in 8 weeks. Also available for teens. I gotta study. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. When you're passionate about something, you really don't like to lose. It's game day with Bet88 Sports. Bet88.ph. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Napagalaman po namin hanggang for hire ang mga yan. Mga dating sundalo sinibak na sa pwesto. Galing sundalo. Itong galing klaseng tao. Hindi mo ang servisyo nito. Bakit? Big time itong gusto magpapatay sa akin. Hindi ito ordinaryong tao. General Romero, Magandang gabi po, Don Gustavo. alam niyo na ba kung sino may tumalit? Iimbestigahan na po namin para malaman namin kung sino ang tunay na mastermind sa assassination plan na ito. Iimbestigahan. Ibangkay na yung mga suspects. Paano mga isang kasunod? Ha? Inutil kasi yun. Ma, don't be so harsh on them. Ginagawa lang nila ang kaya nila. Hindi pa rin sapat yun, Olivia. Boss Bell now playing, boss. General, bigyan mo ko ng pangalan sa lalong madaling panahon. Opo, Don Gustavo.
Jackie. Tumawag sila sa labas. Okay ka na. Update pa yung laptop ko. Tuloy na Kaya hindi po, pa ako makapag-play sa iba. Ito muna sa cellphone ko. Isa lang muna. Colonel, thank you sa tulong ninyo, ha? Timbrahin na lang kami kung meron kayong mga bagong malaman. Yes, ma'am. Colonel, Yes, ma'am. kung saan yung kailipotan na ang anak ko ang naglagay sa iyo sa pwesto mo, dapat silbihan mo siya. Manakakaya naman. Siya lang, lahat kayo. Si Roberto ang pinaka-importanting tao sa lungsod ng Maynila. Huwag kayong tatanga-tanga. Yes, ma'am. Colonel, Tuloy na po kami. Roberto. Palagay ko, nabahay ko na muna kayo pag samantala eh. Sigurado ako, natitikita Ay, okay, Ma'am Jean. Mag-play muna ako kay Boss Bell. While inaantay ko yung laptop ko na mag-full. Nag-update. Nasa 30% pa lang. Baka mga kalaban natin sa politika. Ang mga Raselis. Hindi ba gusto nilang bumalik sa serbisyo? Ang tagal. 35% pa lang. Pumasok sila sa politika. Hindi nila gagawin yun. Eh, kung hindi sa politika, baka sa business. Roberto, sino bang kalaban mo sa negosyo, ha? Walang negosyanteng malakas ang mundo. Para itong ba ang isang mayor. Lalo na mayor ng Maynila. Atin naman. Politika ang dahilan kung bakit itutumba si Roberto. Yun ang dahilan. Mga pinagtataka ko. Nagkaroon ng huling termino ni Roberto. At saka kung mangyayari ito. Congratulations mga kabatang Quiapo! Winner tayo sa 9th Indie Film Festival! Kinilala ang aming primetime Coco Martin bilang kuwarang artista ng Pilipinas. Pinakapaboritong artista ng masang Pilipino. Shelly Hatin, please wait. My laptop is still working. She needs to update. Si Christopher De Leon tumanggap ng Excellence Award. Pakiramdam ko parang una pagkatao. At ang FPJ's Batang Quiapo pinarangalan ng Excellence Award for TV Show at People's Choice Award. Dahil sa Batang Quiapo sa Provinciano, dahil kay FPJ, dito sa Rosas, sa ABS, kami mo nila Lucy, working on update, 90%. 10 minutes more until 100% completed. FPJ's Batang Quiapo. Wala sa'yo! Umaga pa lang, pangitawis ka na. Mag-type na! Sa iba, pinatakpan lang kasi ng bango ang hindi pa talaga naglinis. Pero sa tayo, tagos ang linis. Tayo, tagos linis. Kaya true bango. Hey guys, I'm here with Kate and Bear. Ba, timing nga kasi. Baka dadaf yan.
Use Head & Shoulders tanggal ang dandruff that causes kidney. Katigaw for good dahil 100% dandruff-free ka. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. May Kiko, May Sharon ka. Number 51 sa balota. with aging, nagkakamuscle decay, which could lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Drink Being Sure Gold with strength from the HMB and YBG. Help build the cycle of strength. Ganon tuloy hanggang sunod ng Luis. Ang may feeling dahil sa pinakabatang Surf Pattern Fresh and Glow. 3 times amoy power shield, kaya kahit pawis. Ang new Surf Pattern Fresh and Glow. Kung ako'y nakaabot, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban. At tumundan. Tatak Lingkod Dapi. Supremo ng Senado. Lingkod Dapi, number 35 sa Manota. Viva, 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 viva! Health recipes, good May evening. pangangalay pangimitin. Ay, ito, vanillar. Bakit ma? Kasi baka nakukulang na sa vitamin B. Lalo na kung may diabetes tsaka may cholesterol. Hindi, bakit nga vanillar ma? Kasi ang vanillar, not just 3, but 5 B vitamins. More B vitamins to help you do more with your sensitivity. Not just 3, but 5 B vitamins. Vanillar. Red honey. Who? Red honey. Ah, red honey. Kopi ko Black 3 in 1. Buhay! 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 Kopi ko Black 3 in 1. Ang kape para buhay ang loob ko. Ang mga kahilingan dapat tinutupad. Kaya sa Tupad Party List 148 sa balota, bibigyan ka ng ayuda at trabaho. Kung walang pangako, tupad agad. Tupad Party List 148 sa balota. Hi, hello friend. Red honey. Long time no here. Long time no here, friend. How are you? Sabay kanta. Actually, pwedeng akin na yung fita. I-share mo na lahat, pero pagdating sa fita, ibang usapan na yan! Pagtamis alat sarap, fita mo na! Ang payat na nakuha mo tayo. Puro ng lola ko, sa Palawan ko siya pagsanda. Mataas na presa, parang as low as 2.5% ang interest rate. Kaya malaki ang ring cash. Tapos kung unahin mo pa, ipalawan mo na yan. Happy to serve you! Huwag kang mag-alala. It's going to be better. Manalig. Maniwala. Gagaan. Gaganda. Mabuti. Do not worry, it will be better. Dapat better, I'll be better. It will be better. I'll be better. Abby Pinay for Senator number 9 sa Balota. Ma'am Jeloy, good evening. Pero sa ngiti sa Lord comes, now they're wanting for more. Mami, alam mo ba ang nangyayari pag di tama ang kinakain? Bakit? Bakit? Bakit, Ma'am Lynn? Immunity gap na yan. Okay. Health recipes. Friend Red Honey, I will play your video later. My laptop is still updating. So please wait. Alagang ulap yan. Ito ang pinalitaw, tulong pinansyal para sa kuryente, tubig, at internet. Sakto pagsalpak ko sa headset ko. Nagulat ka, Ma'am Lynn. Ga-update nga ako nga laptop, Ma'am Lynn. Wala pa ko si ano pa lang ano ko na play ko si Busbel. Support bone growth and good eyesight. UHB Super Growth. Humihingi na ng update.
Humihingi na ng update ang laptop ko kasi kapag hindi ma-update, hindi siya updated, mahina. Ano siya, mabagal na. Mabagal na siya. So, kunting ano lang muna, pasensya. Dito pa kukusina, karating sir, ma'am. Ah, okay. Okay, Ma'am Lynn. Kumain ka na, Ma'am Lynn. Ako mga malapit na 7:30 ako umuwi. Kasi bagal, basta aircon yung sa ano ko, masakyan ko. Ang bagal talaga. Instead na 1 hour, maka ano siya 1.5. Okay. Boss G, good evening. Sige, Boss G. Thank you. Ito na ha. Mag-play na ako ha. Sis, Shulihatin, I will play your video. Health recipes. Ma'am Ridhani. Friend, please wait. Long time no here, new account name. Health recipes. May condition ka nga. Bakit ko? Pero hirap sa allowance. Sagot ka namin, Lai. Para sa different account sa mga college students. Number 31 sa balota. Lahat may kain mag-inasal. Hindi mamitigilan ang may para sa mga kain. Sausaw to the max. Mapapat sa saya. Loda. Sir Melvin Chavez, support to good evening. Health recipes, friend. Redhani, please wait. I will play your channel. Sir Melvin Chavez, thank you so much. Thank you sa patamsak. Wala. Naayos ko lang yung laptop ko kasi nag-update. Hindi pa ako makapag-play sa inyo. Pero don't worry ha. I-play ko kayo mamaya. No shake formula ka. Lagi consistent ang dose kaya no worries. No shake. Ang galing ng tempra. Sayang, may mga natuyo na. Alam mo, sayang. Mag-Tempra No Shake Formula. Lagi consistent ang dose, kaya no worries. Opo, i-play din kita, Sir Melvin ha. Sir Mervin. Please wait lang ha. Kasi nag-update pa yung laptop ko. Mabuti kasi sa laptop, marami kang ma-play na channel. Kahit na 3 sabay-sabay. Kaya lang, nag-update siya. Kapag hindi siya updated kasi Sir Mervin, mabagal. Ay, sige po. I-drop mo lang po yung link. Bisitahan ko. Thank you so much. So, ito na ha. Ay, sandali. Dito muna ako sa ibang account. Supports faster brain connections for faster learning. Sa Bingo Plus panalo mong pangarap mo pag may kasama. Sa Bingo Plus may chance. Sige po, Sir Mervin. I-drop mo lang yung link mo. Sa Bingo Plus panalo ka sa kaibigan at pangarap. Kapilit sa tuba at ng mga tagumpay. Sa Bingo Plus may kaibigan kasama mo sa panalo. Ang Bingo Plus. Sa Bingo Plus, kasama ng maraming games ay maraming presyo mo sa panalo. Ang Bingo Plus. Siguraduhin niyo maayos mga kwarto ni Miguelito, Erica, ha? Yes, ma'am. Ma, Miguelito. nagaling ko lang sa bahay. Walang tao doon. House pa. Is he okay? Okay lang siya. Nandun siya sa opisina ng Lolo Malika.
I-drop mo lang, Sir Mervin, yung main channel mo Bisitahan Ano ko. balitaan ko nangyari? Kamusta kayo? Andun. Sabi ng lolo mo, You're welcome. ligtas tayo dito. Guys, ano ka na gamit? Maraming salamat, Lolo. Do you have any idea? Mas mag-ingat tayong lahat ngayon. Kaya meron tayong kalaban na hindi natin kalala. Ikaw dito. Magiging maliit ang mata nila ngayon sa'yo. At ikaw ang papalit sa akin. Anol, paano pa nag-imbestiga si Congressman Miguelito? At malaman niya na tayo may kagagawa nun. Hindi niya malalaman yun. Malinis ang trabaho natin. Sinigurado ko na walang CCTV sa lugar. At sinigurado natin patay lahat ng foreigner para walang tumistigo. Dapat tumarap agad tayo kay Congressman. Para kasi pag nalaman niyang umiwas tayo, paghihinala na tayo. Huwag kang gala, boss. Kakaibigan niya siya. At magpapakabait ako sa kanya para hindi niya maisip na may kinalaman tayo sa nangyari. Dapat kitain na natin siya agad bukas. At alamin natin kung ano nangyari sa mga kasamahan niya. Para hindi siya makaramdam. Paiikutin natin si Congressman Miguelito sa mga palad natin. Para sa lahat ng mga transaksyon natin, hindi niya namamalaya na tayo tumigil sa kanya. Hindi pa nagsisimula ang kampanya natin. Napakarami naman makipaglaro. Sa ano, mas lalo mandulugihan habang papalapit ang eleksyon. Kumusta na kayo Tanggol? I closed the deal with Tanggol with investors ko, Para habang nagkakalera kami ni Tanggol, may pumatay sa mga investors. Hindi pa namin alam kung sino gumawa. Sandali. Nangyari yan during the event race ng mga Montenegro. Pero hindi tama. Ako hindi kinalaman ng Montenegro sa nangyari yan. Roberto, huwag mo pag-iisipan ng ganyan ang mga kaalyansa natin. Malaki na lang nakataya. Kalingan pa. Sinasaksak na tayo ng harap-harapan ng kalaban. Hindi pa natin alam. Boss, mauna na. Bukas na bukas tuloy kami ni Boss Raul. Bumalik kayo kagad, ha? Nakita niyo yung malaki talaga niyan. Absolutely. Ha? Tingnan mo sa ending. Pati mo isang tahan na nun. Ngayon pa. Tuloy-tuloy na lang yung pagyaman natin. Sa atin. Pera lang yan. Ang mahalaga, yung samahan natin. Huwag ka mag-alala, Ting. Tagalan ko ng kilala yan. Hindi tayo lulukuhin niya. Ben. Mag-ingat kayo dun, ha? Huwag kayo mag-alala. Pinabala kayo si Nina. Basta pinapangako namin sa inyo. Pagbalik niyo dito. Mayaman tayo. Alam ko naman tanggol yan. Sigurado yun. Ikaw pa. Puro kasama na namin. Mas lahat na ng kawakan na dito. Tama na yun. Baka magkaiyakan pa tayo. Ayos lang kayo nila. Oh. Hindi siya nagtangka sa buhay ko. Alam mo, sino ito may gabi? Sumas. Kailan tayo magpiyansa kay Kuya? Sigurado ako. Magkakaroon tayo. Tatay mo gaganto. Kaya po, hindi nila kapin yun para makapunta tayo sa Gino. Mas matama tayo matagari kung mag-iwa-iwalay tayo. Kailangan natin mag-ingat. Malaking pera ang dadali natin. Baka mamaya mas talisiyan tayo. FPJ's Batang Quiapo. Mister, ubit
the south entrance within an hour. Kailangan natin umikot. Hindi tayo pwede sa south. Nandiyan ang mga kalaban. Dapat sinurte tayo. Tama si Andres. Pagawaan ko ng mga tao ni sa mga itong lugar na to. Sa Moji, handa na kong pagkain. Ano yan doon? Sorry po. Sorry po. We get in, we eliminate the target without alerting his men, we get out. Igor, you stay here. Conference contractor, give him an update. Good, tayo magkasama. Hindi namin Start signal. on the over 6. Let's move. Ay, okay. Ay, wala pa. Hindi pa po, Sir Melvin. Health recipes. Now playing. Red honey. Ah, bakit? Akala ko kay red honey to. Bakit iba naman to? I see one tango moving at the left up. Engage. Hina ng signal ko, Ma'am Lynn. Umiikot lang, oh. Health recipes now playing. Talaga, Dok. Salamat. Ilang beses ko pinakiusapan yung asawa ko na tumigil na siya. Health recipes now playing. At hindi siya nakinig. Ay, naku. Sabi niya, naniniwala siya sa ginagawa niyo. Na may katuturan lahat. Na hindi siya pababayaan ni Greg. Na si Greg ang bahala sa atin. Dalawang taon, Greg. Hinintay ko siya na makabalik ng buhay. Tapos ganito. Anong nangyari? Buhay ba sana ang asawa ko ngayon kung hindi niya tinanggap yung trabahong binigay mo sa kanya? Sinabi mo, hindi ko sila
Parang hindi ko matapos. Tapusin natin ito. Pasok na kami. Make sure na walang problema. Hindi na kaya ako dito. Wala akong nakikita movement. Ayos yun nila. Exit as soon as the traffic is neutralized. Sir Mervin, ito ba yung main channel mo? Slow moving ang akon nga internet ah. Oregano, basil, and celery. Grapes. Every April, Simple kaya na hallucination yun at hindi disease. kakalagta Ilalakbang mo lahat ng mga building. Kailangan natin magtulong. ang thrilling drama. Patapusan na ng mga nasir. Full watts, health recipes. Akala ko mag-isa na lang. Hindi mo alam kung paano magbabago ang mga tao pag na-corner. Happiness simula April 21 na. Ang galing mo, pare. Kala ko kung Ano ba itong main channel ni Sir Mervin? Paalala lang mo. Hindi naman siya naglapag ng channel niya. Sasama yun sa mission mo. Talagang hindi siya titigil. Hindi naman siya bumaba ng channel niya ah. Buhay na kapag. Babas Hindi siya nagbaba. sa Sunday Blockbusters 2:15. You're welcome. Health recipes. Dishwashing na try mo na. New Joy 3X Cleaning Power. Sa patak, 3X stronger sa ating diesel. Ay, pala, New Joy. New Joy 3X stronger cleaning power. Germs everywhere. Not to my kid. When you safeguard pure white. Shop, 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 later, Incognito. Protection 24 hours. Para sa Oh, Ma'am Lynn. Nutrition experts say for a productive Maganda day, pala itong eat story ng at least Incognito. 2 breakfast. Well, dapat nutritionally complete. May carbs, protein, fiber, vitamins, minerals, plus milk. Complete na po. Don't worry. Sagot yan ng Energen.
Complete sa nutrition. Ngayon, with 50% more cereals, walang busog ka ng mas matagal. So filling. So good. Para sa productive day, mag-energize. Complete sa nutrition, mas matagal kang busog. Ang nangabuso walang pinipiling biktima. Ako walang pinipiling pagtanggol. Saan man, kailanman, kampi tayo. Erwin Tulfo, kakampi nyo sa Senado. Lunch? Budget ko dito lang ha. Pero ang sarap sana ako dito. Got you! All new Jollibee Chicken Filet. So meaty! So saucy! 69 lang. Tikulor na labas sa detergent lang. Ang aming may iwan pang germs. Pag Sunrox Color Safe. Expert kumatay ng up to 99.9% germs na di kaya ng detergent lang. Kulay at inis, ipagmalaki. With Sunrox Color Safe. Copico Blanca, the #1 creamy coffee in the Philippines. So creamy. Dinner sa ito. Correct yarn, that's why it's the #1 creamy coffee. Copico Blanca. Creamy and gentle, said Tommy. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. And be passionate about something, even really don't like to lose. It's game day from the Bet 88 Sports. Bet88.ph. Ang deserve mo, mainit fortuna. Siksik, sarap, at sulit. Si konti lang ang mantika. Lusot na lusot, masarap. Switch to San Marino Fortuna. Hello? You deserve. Discover beautiful hair like never before. Introducing all new Creasel Triple Keratin Serum Conditioner. With 30x keratin serum for ultimately perfect straight hair. Try all new Creasel. Lack of growth nutrients can slow down bone growth. Give him Pediasure Plus with more growth nutrients versus regular milk to support strong bones and 1.5 times faster growth in 8 weeks. Also available for teens. Sadly, you deserve to be happy. Sure. Dito ko si happy jewelry. Kasama sa pag-ibig yung may person ka na makakasama. Hindi lang family, hindi mo support sila. I think yung community yung pinigil na sa'yo. Na-capture talaga yung paano mo ito-conquer yung fear mo to love. I've packaged about all places. If you ask about the beauty, I want you to give. My love will make you disappear. Now on its third week. Target eliminated. Okay, I'm on my way. You need at the exit point in 5 minutes. Copy. No, you stick to the plan. Ulan lang yan. Targets identity confirmed. This is Sunil Patel. Okay. Kailangan natin resito. Tawagan mo na sa contractor. Igor. The target is eliminated. Sending you photos and videos for confirmation. Good job. Congratulate everyone for me. Get out of the area. Magkita tayo sa HQ. Copy that.
check everything. Make sure wala nang hostiles. Let's go. JD, you have to calm down now. You have to see this. I'll show you something. I have to show you something. Check wire negative. We have to move. Wala na tayong oras. No. We have to see this. Please, everyone come down. Now. You have to see this. Ang pinakahihintay na harapan. Wala dito mahal. Ikaw, Julius, anong nalaman mo tungkol sa bata? Sabihin mo nga sa akin, ang totoo na nandito ka para ganyan ako, na hindi ka na para sa katotoo. Hindi ka ba natatakot? Wala yung ginagawang masama. Hindi ka na siya, tapos din ang katotohanan. Handa ka ba mawala ang kalabihan? Susunod na, makikilala mo ba talaga ang isang tao? Umasa ko mo. Pwes, Laura Nilsson, inaaresto ka namin sa pagpatay kay Andrew Erla. hindi mabubura ang mga bakas. Pwede yan, di ba? Punong-puno yan ng DNA mo. Hindi ko maintindihan ang kailangan sabihin ng client. Game over, Laura. Oras na para sabihin ng totoo. Markado na nga ba ang katotohanan? Dugo ni Andrew, DNA ko at yung kwintas ko. Si Jerry Renton, dating siyang patunayan na ako talaga ang may kasalanan. Ginugulo lang na ako. Umuulan na ako. Liar, the last 2 weeks. Dati ni Coco, hindi malaki kung sino man siya. Hindi kaya ng Plantex. Ang Ariel, kaya. Hindi sige man siya, mas tanggalyan ng Terex Power Frame. Imposible, kaya. Good day for a date. Bad day for a date. Baka dandruff yan. Mag-head and shoulders every day. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and shoulders. Ay, titin. Kung si Bobby Chow, halo-halo Supreme. Super sangkap. Kompletong labig sarap. Sarap na summer. Shopping halo-halo Supreme.
Sakay na! Nasa babong pamilya dyan. Bigatin ko kita! Parang surf app kung mas bigatin pa. Mas bigatin, may kusima mo. Nutrition experts say, for a productive day, you need a good breakfast. Ano ba dapat ang good breakfast? Well, dapat nutritionally complete. May carbs, protein, fiber, vitamins. 50% more cereals, walang para busog ka ng mas matagal. So filling. So good. Para sa productive day, mag-energetic complete sa nutrition, mas matagal kang busog. Yan pa na. Wala pa yung cellphone na yan. Handaan mo kailangan memorize. Nung panahon ko, dami ko pang energy. Minsan, naalala natin ang ating masasayang nakaraan. Pero narito ang United Senior Citizen Party List upang itaguyod ang ating kinabukasan. Matatanda, ating mahalin. Huwag niyong kalimutan, number 17 sa balota. 1-7, ha? Ngayon nasa 40s ka na, may pangangalay at pangingiting. Pailo, Vanillar. Bakit ma? Kasi baka nakukulang ka sa vitamin B, lalo na kung may diabetes at may cholesterol. Bakit nga Vanillar, ma? Kasi ang Vanillar, not just 3, but 5 B vitamins. More B vitamins to help you do more with your hands and feet. Not just 3, but 5 B vitamins. Vanillar. Alagang nilap yan. From one version to another, we can become greater. Like the new Great Taste White. Ngayon mas creamy at mas makapay. Tamang timplang mas pinasarap. Lipat na sa mas pinasarap na Great Taste White. Madaling na si Mama. Malinis naman lahat. Yung ba nila lamahan? Han, mababag ko ba sa bilis? Bakit naman? Tanggal ang stains and germs dahil sa thin formula. Linis na? Kailan ba talaga mahal? Dogs Unstoppable. Mga pinakaawon. Kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban. At tumunlad. Tatak Lincoln Dapi, Supremo ng Senado. Lincoln Dapi, number 35 sa balota. Lincoln Dapi! Puti, pawis, at amoy araw. Yan ang mga mansyang inuumi nila. Puti na lang may Brace 3-Wash Pack. Nagtatagal ng mansya sa unang babay pa lang. Sige sa mansya, Brace 3-Wash Pack. Hindi kami iniwan, hindi kami pinabayaan. Tuloy-tuloy ang tulong, hanggang kami nakaahon. Si Camille at ang Ferrarian, tumutulong sa mahirap. Si Camille at ang Ferrarian, katuwang sa kabuhayan. Camille Villar at ang Villar, ikanak sa utak number 66. Listen, mag-itsure out there. Baka di mo walang harsh to. Dapat safe and gentle care. PH Care. My care na natural, Refreshing, nourishing. lightening. Let's care for every girl. PH Care. With aging, nagkakamuscle decay, which can lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Strict Ensure Gold Strength Pro na may HMB and YBG. Help build the cycle of strength. Mami, alam mo ba ang hindi ka pag di tama ang kinakain? O nagkakasakit. Immunity gap na yan. Health Stop, Immunity Gap. Dapat tuloy-tuloy ang Silly Plus. Tumutulong-tuloy ang kulang ng vitamin C at zinc. Tulog para ang immunity. Help stop immunity gap. Foxilin Plus, araw-araw. Alagang nilap yan. Solid na kami. Try out this deliciously energizing factor. So crunchy. So crunchy. That's the second crunchy here. May multiple B vitamins that help turn hearts into energy. Try out this. Gusto mo na? Number 68, wag nakakalimutan sa Kongreso, dapat suportahan ang CIS, handa kang tulungan, sandalan ng maliligid nating kababayan.
Bakit? Ang inapi. Saan ka pa? Access parties ka na. Lahat tayo, may kain mag-inasal. Hindi magiging ang kamay para sa magkain. Sausaw to naman. Sasaya. Lola-lola, pagkilala sa ang sarap. May pamanangan, son ka dito. Yan ang ating mag-inasal. Tingnan na ang great skin. I want Vita Brighter Skin. Myro Whitening Lotion with beauty vitamins for standout brighter skin in as early as 7 days. It's giving Vita Brighter. I know, right? Ginawa ko din ang litaw. Tulong pinansyal para sa kuryente, tubig, at internet pag may disaster. Kasi, all numbers on. Sabi nga, laro lang ng mga sports. Pero totoo, sports is a great teacher. It teaches discipline. It teaches grit. And it teaches teamwork. Sa sports na tututong maging champion sa buhay, get your child into sports today. Let's go, boy. Glowing. Hindi maputla. First sulfate yan. First sulfate. United Home First Sulfate Iron. Para healthy ang dugo. Healthy din ang loco. United Home First Sulfate Iron. Unilab yan. Everybody, everybody. Happy bubbly, happy bubbly, happy bubbly. Everybody, everybody. Hot and happy. Magnolia, feeling na sarap. Huwag kang mag-alala. It's going to be better. Nanalig. Maniwala. Gagaan. Gaganda. Huguti. Do not worry, it will be better. Dapat better, I'll be better. It will be better. I'll be better. Abby Binay for Senador number 9 sa balota. Neighbor, Coffee mate. Yes, you are my coffee mate. Only you bring out my best. Sister instant with me. Tell me to wow. Wow, instant with me. Sister pulling it down. Tell me to wow. Wow, instant with me. Instant with me in 2 minutes. Yeah, akin na lang yan. Oh, to. Cellphone? Okay na lang yan. Totoo, hindi relo. Hi! Uy, si Crush. Pwedeng... Sabay kanta. Actually, pwedeng akin na lang yung fita. Share mo na lahat, pero pagdating sa fita, ibang usapan na. Pagtamis alat sarap. Fita ko na! Fita! Fita! Kapaglaban, rakot na nagpapahirap, sibak ang subok na sumasaba. Sa parties ko, bring back sibak. Fita! Ready to enjoy more Chicken Joyce moments? Isa pa. Chicken Joy! Try the new Chicken Joy from Bears. 30 years married, how do you guys do it? Connecting heart to heart and eye to eye. Paano pag lumabo ng mata? Ito. Iyawit sa Optical X-Prime Care. State-of-the-art facilities. Affordable eyewear. Stop staring. Connecting with you, Dad. Ito. I'll be right. Why change things up? Because I can. With Creamsilk's best ever damage repair. Made with keratin and collagen to deeply repair and renew each strand. So whatever the hairstyle, get power over damage. With Creamsilk Salon Expert Daily Treatment. Your playground? Now online. Date has over 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte to. Bet88.ph.
minutes. Pamamanhin ang tusok-tusok, take doctor prescribed Eurobion. It's 4 times B12 versus a generic B-vitamins brand. Helps relieve the symptoms of nerve damage. Ask your pharmacist for Neurobion. You want great hair? Better do the cha-cha-cha. My sagot right here. Pantene Supplement Conditioner with her vitamin and collagen. Use that to chant easily for smoothness. It's not luck, it's Pantene. Bes, sabay ka pa naman. Oh, kakaibang monster out. Feedback! Feedback! Sa paglaban, rakot na nagpapahirap, si Bax ang tugok na sumasaba. Sa party po, feedback si Bax. Feedback! Axel crackers. Pagdusen ang sarap. Pagdusen ang saya. You share. Axel crackers. Pagdusen ang sarap. Pagdusen ang saya. Pag mataas ang blood sugar at cholesterol, puro na lang bawal. No! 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 But you can say yes to Glucopro, highest in fiber and helps manage blood sugar and cholesterol. Yes! Glucopro, say yes to the super fiber drink. Unilab yan. Sa Mandaluyong, alagang-alaga ang mga tangayatan. Kung hindi sa Millennium Baby Project, baka itong baby ko, wala rito sa mundo. Sino mag-akala na ang mahirap kagaya namin ay magkakaroon ng sariling bahay at lupa? Natupad to dahil sa programa ni Avalos. Ang mga batang may kapansanan na niyayakap ng pagmamahal sa Project Kids na ngayong August, hindi lang ang kanilang kapansanan sa isang magandang pinabarkasa. Mars, dito pwede din na magkusot sa Surf Water Power Liquid. May liquid na rin na pwede din na kusutin. Ang kumariya, saan mo kusutin? Sa Surf Liquid.
Let's go play. Ang nangabuso walang pinipiling biktima. Ako walang pinipiling pagtanggol. Saan man, kailanman, kampi tayo. Erwin Tulfo, kakampi nyo sa Senado. I love extra rice. Ngayon, may extra rice na, sarap ulam, daming sauce, ang mag-savor, sulit busog meals. 99 pesos lang. Ano ang sikreto ng Batang Rodriguez? Wow, strong hair. Mami, no! Hindi naman. Sarap ang kumain. Ang sikreto. Nutrient yan. Mula baby hanggang ngayon. With 17 essential vitamins and minerals. Ng Monsaibang Kids Multivitamins. Para sa anak ko. Alam mo, PJ yan. Basta nutrient, lamang. Anak ang iulap yan. Malagang pala, ang nutrient ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anong uri ng sakit. At first I was afraid, matabang lahat. Kept thinking, good things start from me and just give up. But after spending so many nights, nakuha ko ang ngiti sara dahil sa Hindi kami iniwan, hindi kami pinabayaan. Tuloy-tuloy ang tulong, hanggang kami nakatapos. Si kami ang tatapelayan, tumutulong sa mahirap. Si kami ang tatapelayan, katuwang sa kabuhayan. Kami ang bilyar, tatapelayan, itanap sa utak, number 66. Try out this deliciously energizing cracker. So small, so crunchy. That's exactly crunchy. May multi B vitamins that help turn parts into energy. Try out this. Asin niya? Huh? With aging, nagkaka-muscle decay, which can lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Strict Yield Sure Gold with strength from the HMB and YBG. Help build the cycle of strength. Tayo'y magbobo-bobo sa Senado. 28 ang kanyang numero. Mag-28 sa Senado. Senator Bongo. Go! Bongo! Piliin ang numero 28. Go Bongo sa balota! Ibalik sa Senado. Go Bongo na! Bongo na! Natakam yan! Makinig pansit kanton! Takam pa mo! Takam sarap! Tatay na yan! Makinig pansit kanton! Sarapines! Superboy is here. Don't worry, may superhero ang washing machine natin. Breeze, more cleaning power. Mas tanggalan siya yung fresh fragrance pa. Breeze. Ready to enjoy more chicken choice moments? Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Chicken choice. Done na, Busbel. Try the new chicken choice from Fit Bears. I believe feeling beautiful isn't just what you put on your skin. It's what you take inside. That's skin confidence. And no one knows my skin like Myra E, the top skin vitamin. Powerfully works from deep within to help boost
Time check, 10 o'clock in the evening. Thank you so much. Mag-end na po ako, Ma'am Jean Mix TV, Boss Bell, Ma'am Rakiterang Bisdak, Boss G, at sa mga visitors ko ngayong gabi. Thank you so much. Bye-bye everyone. Ilabas niyo, alam kung nahanap na yung anak mo. Umalis ka.